20 mga gamit sa bahay, 20 lang, 20. Kakaibang tama bawat ating hiwagayan. Mga gamit sa bahay, 20 lang, 20. Pera na klase, 20 na klase, 20. Mga gamit sa bahay, 20 lang, 20. Pera na klase, 20 na klase, 20. Mga gamit sa bahay, 20 lang, 20. Ayan, ano yan? Sige. Doon po, doon po. Dito. Wala ka sa namin. Ang gaganda ng mga tela, mga photo. Ganda mga profile. Sushi po.
Tapos mo nga. Spirit. Paul, kakapitas lang yan.
So much, tell me where. Dali naman, please. Bye-bye. Motor, please po. Sir. Hi. Hi, sir. Hi, sir. Kuya, paano kung yung lagayin niya,